No problem. Can I taste the Hello? strawberry? No problem. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you, Madlabam. Thank you. Kahapon to, nagyan kayo. Hindi ko pala gusto naman. Akalarin mo na kanina. Kaya nga baka bukas ng biya si Tara kasi. Hey guys, andito na kami ngayon sa Gudauri. Pang sa Saudi lang din. Pag winter sa Saudi ngayon. Pag winter sa Saudi, parang yun yung lamig dito ngayon. So ang ganda dito, promise. Punta tayo dun sa may snow. Punta tayo sa may snow para share ko sa inyo. Ito. Nga pala, sige. Gagawa ko ng parang B-roll or magandang video, parang cinematic view para makita nyo buong ng Gudauri. So, watch it out. Guys, pupunta kami doon sa taas. Kasi may wait. Yun, pupunta kami doon kasi may ice pa. Pa-picture man lang kami sa ice. Saan sila dumaan? Dito. Oo, kaya ko. Dahan-dahan lang. Tignan niyo yung snow. Babasa yung camera ko. Ayos nga talaga siya. Bababa ako naman. Okay. Mahirap bumaba. Mahirap nga. Huwag ka doon sa basa para hindi madulas. Okay. Damat. Yeah. Hey guys, dito kami ngayon sa Friendship Parade. And sa wakas nakapunta kami dito. Nasa baba lang to ng yung paragliding area. So dito pala din kukuhanin yung video nyo pag nag-paragliding kayo.
other side ng, sa baba ng Friendship Wall. Parang ano, bukid nun. Joke lang. Kaso nga, nandito may yellow. Sa bukid nun, wala pa. Maganda din dun. Parang Batanes din dito. Pero simple pang tutuwa na kasama. Kasi hindi ba may kasama. Tayo visa on arrival eh.